Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga nagagawa tayo na kapag pangit ang epekto, sinasabi natin na hindi na natin uulitin. Pero paano kung nasa harap mo na uli ang parehong sitwasyon? Kakalimutan mo ba ang pangakong hindi na mauulit o susubukan mong muli dahil baka maging maganda ang katapusan? Sabi nga, ang tunay na kaibigan, nagpapasaya, nagmamahal, nagpapaiyak, pero higit sa lahat ay nagbibigay halaga. Magkaroon man ng aberya, ang problema ay mabilis na naaapula. Ngunit may mga pagkakataon talaga na susubukin ang samahan hanggang sa sukdulan. Pagka ganon, masasabi ba na biktima sila ng mapaglarong kapalaran? Pakinggan natin ang bahaging ito ng buhay ng kabarangay natin na si Tonton. Dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, hayaan niyo po munang pasalamatan ko kayo sa pagbibigay daan para maibahagi itong kwento ko. Pagpalain po kayo ng Diyos, pati na ang mga tagapakinig ninyo. Isa po ako sa mga sumusubaybay at kabarangay. Malaking inspirasyon po ang mga napapakinggan kong kwento. Kaya naisipan ko na sabihin din ang kwento namin at baka may maibahagi din akong inspirasyon sa mga tagapakinig. Ako po si Anthony, pero Tonto na lamang po ang itawag ninyo sa akin. May negosyo po ako na isang mini grocery. Nagsimula lang po ako sa sari-sari store at pinagsumikapan ko pong hanggang sa lumaki. Sa ngayon ako po ay malapit nang mag 40 years old. Nangyari po ang kwento noong 20 taong gulang pa lamang ako. Mayroon po akong kaibigan, masasabi ko pong best friend siya. Siya po ay si Darling. Babae po siya at yun po ang ipinangalan sa kanya ng mga magulang niya. Kaedad ko po si Darling. Hindi naman po kami sobrang magkababata. Naging magkaibigan kami noong nasa grade 6 kaming pareho. Sa totoo lang po ay hindi ko na maalala kung paano kami naging mag-best friends. Basta sa sobrang tagal na po naming magkaibigan ay tinanggap na lang namin na mag-best friend kami. Wala kaming nililihim sa isa't isa, Papa Dudut. Parang alangan po, hindi ba? Sekreto ng lalaki sinasabi sa babae at ang sekreto ng babae sinasabi sa lalaki. Ganon po kami ni Darling. Kahit close kami at tinutokso ng mga magulang at kaibigan namin, ay hindi kami nagkakaroon ng atraksyon sa isa't isa. Papa Dudut, hindi po ako bading. Sa totoo lang po ay kilala lahat ni Darling ang mga crush kong babae. Hindi lang po siguro siya ang tipo ko at sigurado po ako na hindi din ako ang tipo niyang lalaki. Kasi mahilig po sa gwapo si Darling at hindi po ako yon. Hindi naman po ako sobrang pangit, pero aaminin ko po na hindi ako gwapo. Ewan po kung yon ang dahilan kung bakit lagi akong busted o baka hindi po talaga ako marunong dumiskarte. Pero si Darling po, sa dinami-rami nang sinabi niyang crush niya ay talagang patay na patay siya sa isang transferee noong 4th year high school kami. Siya po si Ronnie. Malakas ang appeal ni Ronnie bukod sa talaga namang pong gwapo. Hindi nawala ang pagkagusto ni Darling sa kanya kahit nagkolehiyo na kami. Sa malapit lang din po kasi sa amin tumira ang pamilya ni Ronnie noong lumipat siya ng eskwelahan. At doon na sila nagsettle, Papa Dudut.
Uy, nakatulala ka na naman. Wala, may iniisip lang ako. Dapat naman. Kasi nakakatakot kung nakatulala ka pero wala kang iniisip. Patawa ka. Bakit di ka tumawa? Ha ha. Oh, happy? Hindi. Itong aga-aga ang lakas mambasag. Sandali. Anong balita kay Course? Sinong course? Yung course na Corazon o yung course na Socorro? Namimiloso po ka na naman eh. Tinatanong ko lang para sigurado. Sino bang crush ko? Siyempre si Corazon. Si Aling Socorro, kaedad na ng nanay yun. Malay ko ba kung gusto mo yung motherly? Sige, pag ikaw ang nagtatanong, hindi kita ginaganyan ha. O, pakapikon naman. Baka pwedeng tumawa pag umaga. Ha ha. Oh, happy? Goyo-goyo. Karma mo yun. Oh, ano na? Ano? Nakakainis ka naman kausap eh. Ano ba yun? Ang gulo mo eh. Si Course na Corazon nga. Anong balita? Hindi pa ba nakakarating sa'yo? Kaya nga nagtatanong ako eh. Huwag ka mabibigla ah. Ha? Ano nangyari sa kanya? Eh na nga ba kinakatakot ko eh. Yung reaction na yan. Sabihin mo na. Ano? Napano ba siya? Wala namang nangyaring masama. Ang uwi mo naman. Ikaw ang OA. May pa wag kang mabibigla ka pang sinasabi dyan. Pinapangunahan lang kita. Ano nga ang balita sa kanya? May boyfriend na siya. Ha? O sabi ko huwag kang mabibigla eh. Ano? Broken hearted ka na naman. Hindi ah. Hindi ko naman talaga siya gusto. Itsosero ka. Para saan yung binibigay mong bulaklak kung wala kang gusto sa kanya? Ano siya, santo? Sige, diin mo pa. Masakit na nga eh. Ikaw kasi, magde-deny pa. Hayaan mo na lang si Course. Marami pang iba dyan. Sa sobrang dami, walang may gusto sa akin. Darating din yung para sa'yo. Iba na nga lang pag-usapan natin. Sige, si Ronnie naman. Wow, ang bilis kumambyo ah. Kanina lang nakikiramay sa akin, ngayon kung kiligin parang umiihi. Bastos naman ito. Anong masama sa kinikilig habang umiihi? Nangyayari naman talaga yun ah. Tumigil ka na nga. Si Ronnie may trabaho na din. Updated? Bakit? Sa'yo ba nag-apply? Sana nga sa akin na lang siya nag-apply. Hindi na kailangan ng interview at requirements. Oo, agad! Matamis na oo. Eto ka babaeng tao kung magpakita ng apeksyon sa lalaki. Naku, sa dami ng may gusto kay Ronnie, kailangan maging agresibo na ako. Sa tingin mo ba gusto ka ni Ronnie? Maganda naman ako ah. So sinasabi mong kaya ako busted kasi pangit ako? Hindi naman. Bakit ba bumabalik sa'yo? Ako na pinag-uusapan dito. O siya. So tingin mo gusto ka niya dahil maganda ka at tingin mo mahal mo siya dahil gwapo siya. Siyempre pati yung feelings. Assess mo muna yung feelings mo, baka hindi naman totoo. At si Ronnie, alam mo kung ilan na yung naging girlfriend at ilan beses na nakipaghiwalay sa girlfriend. Sige ka, baka isa ka sa maging numero. Alam mo nakakainis ka. Kung ganda mo lang ang basihan para magustuhan ka niya, aba matakot ka. Kasi mas marami pang mas maganda kaysa sa'yo. Ang nega mo. Hoy, gising. Totoo ang sinasabi ko. Basta, Basta magiging kami. Bahala ka nga. Ano, hindi ka ba bibili? Baka sabihin social tong sari-sari store ko. May security guard. No? Bawal na tumambay? Kainis ka. Soft drinks, tsaka yung tinapay na yun. Isa lang. Papadudot kung ako ay nawawala na ng pag-asa, si Darling naman ay punong-puno ng pag-asa. Naniniwala siya na magiging sila ni Ronnie habang ako nung panahon na yon. Pakiramdam ko ay si Course na ang huli kong liligawan. Sinabi ko na magko-concentrate na lamang ako sa tindahan. Baka sakaling pag yumaman ako, may magkagusto pa sa akin. Habang ako ay abala sa tindahan, si Darling ay abalang-abala kay Ronnie. Lahat ng pagpapapansin ay ginagawa niya. Pagkatapos mag-basketball ni Ronnie ay niyayaya niya sa tindahan ko para ilibre pa ng merienda. Yun nga lang ay maraming nakakaaway si Darling dahil madami talagang may gusto kay Ronnie. Pero handa si Darling. Daig pa niya ang bakod kung makapagprotekta kay Ronnie. Pati ako ay nadadamay kasi syempre hindi ko naman po pwedeng pabayaan lang ang kaibigan ko. Hindi naman po ako nakikipag-away, taga-awat lang po ako. Pero yung iba kasi ay agresibo kahit ako ay inaaway. Nagbunga naman ang pagpapapansin ni Darling kay Ronnie dahil hindi nagtagal ay naging sila. Saksi naman po ako na hindi si Darling ang nanligaw kay Ronnie. Niligawan naman ng best
girlfriend ko. Kaya yung saya niya ay abot hanggang Kalawakan, Papa Dudut. Hoy, giraffe ka ba? Anong sinasabi mo? Yung leeg mo abot kabilang kanto eh. Tumigil ka nga. Umupo ka nga dito, darating yun. Alam ko darating siya dahil hindi niya ako matitiis. Oh, bakit kailangan mo pang sipatin? Malay mo, baka may biglang humila kay Ronnie. May nanghihila dyan? Oo, nung isang araw buti sakto nakita ko. Hinila siya, mabuti na lang nahila ko din pabalik si Ronnie. Ano ba yan? Nakakatakot naman yan. Ano yung nanghihila? Sino pa? Yung mga epal na may gusto kay Ronnie. Akala ko may elementong nanghihila. Tao pala. OA ka kasi. Bakit? Ako ibang experience ko dyan. Hinila ka din? Hindi nga. Tinulak ako. Tawang-tawa ka talaga ah. Ay sorry, ikaw kasi. O kumalma ka na dyan. Ayun na si Ronnie. Ay oo nga. Ronnie, nandito ako. May usapan naman kayo na dito kayo magkikita, di ba? Oo. O bakit kailangan mo pang sabihin na nandito ka? Aha! Natatakot ka na baka sa iba siya magpunta no? Ang lakas mo talaga mambasag. Ako lang pupuntahan niya. Nino, Wala. Huwag mo nalang pansinin niyang si Tonton. kanina ka pa ba? Oo. Pasikat pa lang ang araw, naghihintay na yan sa'yo. Huwag mo nang pakinggan yan, ang bubuisit lang yan. Kararating ko pa lang. Etchusera. Ah, Ronnie, anong gusto mo? Maiinom na lang. May dala akong donut dito. Wow, donut! O bakit? Sa'yo ba binigay? Sa ating tatlo yan. O ano, pahiya ka no? San ka galing at may dala kang donut? Actually, nasagot mo na yung tanong. Galing akong tindahan ng donut, tapos bumili ako kaya may dala akong donut. Ay, eto na ang soft drinks. Huwag ka na nga maingay, nag-uusap na kami oh. Salamat, Ton. Eto, donut, kuha ka na lang. Salamat. Sarap niyan. Kumusta ka? Okay naman. Huwag ka ngang epal, hindi ikaw ang tinatanong ko. Kumuha ka na nga tapos doon ka na sa loob. Baka nakakalimutan mong ako nagbabantay ng tindahan. Tatawagin na lang kita pag may bumibili. Oo, di mas naistorbo kayo pag nag-uusap kayo tapos may bibili. Okay lang na nandyan si Tonton para madinig niya ang sasabihin ko. Sa akin? Nakakainis ka na. Siyempre sa akin. Ano ba yan, Ronnie? May gusto akong sabihin. Teka, kinakabahan ako. Kinakabahan o nag-a-anticipate? Huwag mo sirain ng moment. Ay, sorry. Sige, wag niyo na lang ako pansinin. Darling, Yes, Ronnie? I love you. I love you too. Ano to, kayo na? Tayo na ba? Kung sinasagot mo na ako, Oo! Oo! Masaya ako para kay Darling, pero syempre mas masaya siya para sa sarili niya. Nakamit na niya yung matagal na niyang pangarap. Syempre din po ay hindi nawawala ang mga galit kay Darling dahil kay Ronnie. Yung mga bitter na hindi sila ang niligawan. Naging masaya ang samahan nila. Yun nga lang ay hindi na sila madalas na tumatambay sa tindahan ko kasi lagi na silang nagde-date sa labas. Pero paminsan-minsan ay nakakasama nila ako kung may mga lugar na pupuntahan. Sabi ni Darling para daw malibang ako dahil sa wala akong partner. Mas na-stress po ako kasi silang mag-partner, ako naman ay mag-isa. Isa po akong third wheel pero pinipilit namang iparamdam sa akin ni Darling na belong ako at hindi sabit lang. May mga moments sila pero sinisiguro ni Darling na may mga moment kaming dalawa at may moments kaming tatlo. Kaya masasabi ko na masaya ako sa concern ni Darling sa akin at masaya ako sa happiness niya. Pero syempre kahit masaya ako, para sa kanila ay hindi pa din ako nagkulang ng paalala kay Darling na huwag maging mapusok. Hanggang sa nangyari ang isang bagay. Papa Dudut, nagkita kami ni Darling pero hindi siya yung usual na Darling na nagpupunta sa tindahan ko. Parang may mabigat siyang bitbit na hindi maintindihan. Para siyang balisa.
Kinabahan ako at parang alam ko na, pero ayaw kong tanungin. Gusto ko na siyang magsabi kasi baka naman mali ako. Nung handa na siyang magkwento, sinabi na niya ang isang pasabog. Papa Dudut, buntis po si Darling. Hindi niya namalaya na 2 buwan na pala ang tiyan niya. At kahit may kutob na ako, pero parang huminto pa din ang paghinga ko sa mga nadinig ko. Pero hindi po ako nagpapahalata. Kailangang mukhang malakas ako para sa kanya. Baka pag naawa ako sa kanya ay lalo siyang madown, kaya pinilit kong pagaanin ang usapan. Pinakalma siya at saka kami nag-usap ng masinsinan. Tinanong ko siya kung alam ba ni Ronnie, hindi pa daw. Yon ang ipinayo ko. Masaya ako na sa akin niya unang sinabi, pero kung may unang dapat makaalam, yun ay dapat na si Ronnie. Kasi silang dalawa ang may gawa ng nangyari. Sinabi ko na dapat mag-usap sila para maiayos at maplano ang susunod na gagawin. Handa ka na ba? Oo. Mag-relax ka lang ha. Oo, pero natatakot ako. Saan? Sa pwedeng mangyari. Ano naman ang mangyayari? Hindi ko alam. Basta sabihin mo ang lahat. Sige, pero bubuelo ako. Oo, kung paano mo gustong sabihin, bahala ka. Basta masabi mo. Salamat, Ton. Ano ba? Magkaibigan tayo, no? Natatakot ako. O, balik sa umpisa. Kumalma ka at sabihin mo lang sa kanya. Sige. Hi guys! Maiwan ko muna kayo. Anong nangyari dun? May gagawin ata sa loob. Ah, okay. Kamusta ka? Anong plano mo bukas? Plano? May pupuntahan ka ba bukas? Wala. Punta tayo sa Pangasinan. Dalawin natin ang mami ko. Talaga? Sige. Sunduin kita ng 5:00 ng umaga. Oo, maghahanda na ako ng maaga. Ang tagal ko nang hindi nakikita sila mami eh. Sakto naman. Sakto? Oo. Oo nga. Ang tagal nang wala nila mami dyan eh. Mas gusto niya kasi sa probinsya. Mas maganda naman kasi sa probinsya. Talaga ba? Mas gusto mo sa probinsya? Ha? Kahit saan basta magkasama tayo. Kasi kung mas gusto mo dun, para kang si mami. Alam mo ba na hindi talaga kami taga Pangasinan? Ngayon ko lang nalaman. Hindi kasi natin napag-uusapan ng mami mo eh. Maynila talaga kami. Kaso bumili sila mami at daddy ng lupa sa Pangasinan at nagpatayo ng bahay nung ipinagbuntis ako ni mami. Bakit daw? Kasi mas maganda daw ang hangin sa probinsya pag nagbubuntis. Maganda daw sa bata. Tama naman sila doon. Siguradong matutuwa si mami. Hindi niya alam na luluwas ako dun eh. Tamang-tama nga eh. Anong ibig mo sabihin? Ronnie, buntis ako. Ano? 2 buwan na. Bakit? Anong bakit? Paano ka nabuntis? May dumalaw na anghel. Seryoso ka ba? Hindi pa ako handa. Paanong hindi? Nung ginagawa natin, naisip mo ba yan? Anong gagawin natin? Pag-isipan natin. Mabuti pa uuwi na muna ako. Bukas na tayo mag-usap. Mabuti pa nga, para kaharap din ang parents mo. Sige, magkita na lang tayo ng 5:00. Sige, alis na ako. Mag-ingat ka. Kamusta? Anong sabi niya? Magkikita kami bukas. Pupunta kami sa Pangasinan sa mami niya. Ay, salamat naman. Salamat din. Teka, anong oras kayo magkikita? 5:00 ng umaga. Nako, umuwi ka na't matulog. Maaga pala kayo bukas. Oo nga. Sige, uuwi na ako. Masaya si Darling sa mga nangyari. Sumakto pala na gustong dalawin ni Ronnie ang mami niya sa Pangasinan. Parang pinagtagpo ng panahon ang mga sitwasyon. Ang dasal namin ni Darling na mga oras na yon, sana'y matanggap ng maayos ng mami ni Ronnie ang lahat. Kung hindi man ay sigurado naman ako na hindi pababayaan ni Ronnie si Darling. Dumating ang kinabukasan habang nagbubukas ako ng tindahan ay inisip ko kung nasundo na ba ni Ronnie si Darling. Sumikat na ang araw, kampante na ako na nasa kalagitnaan na ng biyahe si Darling.
Pero nagulat ako nang nakita kong parating si Darling. Unay nakala ko na hindi sila natuloy. Yun pala ay hindi siya sinipot ni Ronnie. Hinintay niya si Ronnie pero hindi dumating. Tinatawagan niya pero patay na ang telepono nito. Tinakbuhan siya ni Ronnie. Nagtiwala ako kay Ronnie na hindi niya gagawin yon kay Darling pero mali ako. Nagkamali kami pareho ni Darling. Hinanap namin si Ronnie pero walang nakakaalam kung nasaan siya. Lahat ng kilala niya, lahat ng pinupuntahan niya ay walang makapagsabi kung saan namin siya makikita. Ibig sabihin ay tumuloy sa Pangasinan si Ronnie. Hindi para dumalaw kundi para magtago. Hindi naman alam ni Darling kung saan sila sa Pangasinan. Wala na ring tao sa bahay nila. Si Ronnie na lang naman ang nakatira doon kaya wala talagang magsasabi kung nasaan siya. Papadudot, iyak ng iyak si Darling. Nade-depress na siya, parang iba na ang tumatakbo sa isip niya. Darling, uminom ka muna. Salamat. Mag-relax ka lang ha. Tonton, ano bang nangyayari sa akin? Relax ka lang. Kasalanan ko to. Huwag mo nang sisihin ang sarili mo. Mas lalo ka lang malulungkot niyan eh. Anong gagawin ko? Wala na bang balita kay Ronnie? Hindi siya sumasagot sa mga tawag at text ko eh. Ano bang nangyari kay Ronnie? Napakaduwag naman niya. Tatakbuhan niya responsibilidad niya. Kasalanan ko to. Kung merong may kasalanan dito, dalawa kayo. Kaya wag mong sarilinin. Hindi kasi ako nag-iingat eh. Tumigil ka na nga. Pinahihirapan mo lang sarili mo eh. Hahanapin natin siya. Paano? Nagtago na siya. Kahit magtago siya, hindi siya makakatagal. Lalabas at lalabas siya. Hayaan mo na siya. Hayaan? Paano ka? Paano yung dinadala mo? Bahala na. Bahala na. Nasabi mo na ba yan sa mga magulang mo? Pag nalaman nila to siguradong itatakwil nila ako. Kaya mabuti pang mawala na din ako. Ano bang sinasabi mo? Tumigil ka nga dyan. Ano bang gagawin ko? Sinira ko ng buhay ko. Sinira mo na nga, wawasakin mo pa. Mas mabuti kung ayusin mo yan. Paano? Ipapalaglag ko to? Matakot ka sa Diyos. Kung itutuloy ko siya, wala nang mangyayari sa akin. Hindi kasalanan ng bata ang mga nangyayari. Kasalanan ko na nga eh. Ang tigas ng ulo mo. Naiinis na ako sa'yo ah. Kaya pabayaan mo na lang ako. Sige, yan ba gusto mo? Sira ng buhay ko. Paano maaayos kung ganyan ka mag-isip? Ano ang gagawin ko? Huminahon ka muna, tsaka tayo mag-iisip. Hindi ako makapag-isip ng maayos. Sige, ipahinga mo na muna yung isip mo. Hayaan mo na lang ako mag-isip. Pag napahinga ka na, tsaka mo ako tulungan mag-isip. Tonton, Ano yun? salamat ah. Kaya nga tayo magkaibigan, di ba? Para magtulungan. Gusto ko na talagang mamatay. Pero dahil sa'yo napipigilan kong sarili ko. Madami pang pwedeng gawin. Tapos dun ka agad tumalon sa pagpapakamatay? Magulong isip ko eh. Hindi ko akalain na mangyayari sa akin to. Ang naisip ko lang dati mahal ko si Ronnie at mahal ako ni Ronnie. Hindi pala. Kung wala siyang paninindigan, hayaan mo na siya. Iba ka talaga kay Ronnie. Ikaw, napaka-responsable mo. Maswerteng mapapangasawa at magiging anak mo. Sa palagay mo ba? Oo, mabait ka pa. Mga tanga lang yung mga nambasted sa'yo. Ganun na lang gawin natin. Oo. Ha? Anong sabi mo? Ganun na lang ang gawin natin. Gawin ng ano? Papanagutan ko ang batang yan. Ha? Ako ang tatayong tatay sa bata. Ano bang sinasabi mo? Seryoso ka ba? Oo, yun ang naisip ko. Nasa sayo na kung papayag ka. Alam ko, pangit ako. Hindi yun. Hindi ko iniisip yan. Ang ibig ko lang sabihin, kung seryoso ka,
Gagawin mo yun para sa akin? Para sa inyo. Tonton. Hindi kita pinipilit ha. Salamat, Tonton. Payag ako. Salamat talaga. Kung kailangan natin magpakasal, sabihin mo lang. Pero sa ngayon, kahit hindi tayo makasal, gagawin ko ang responsibilidad hindi man ng asawa, kundi responsibilidad ng isang ama. Salamat, Tonton. Papa Dudut, para hindi masira ang dignidad at reputasyon ni Darling, ay nagpakasal kami sa huwes. Hindi ko alam kung naniniwala ba talaga ang mga magulang niya na ako nga ang tatay ng bata. Pero hindi na sila nagsalita pa. Hinayaan na lang nila ang mga nangyayari. Mas importante talaga sa kanila ang hindi masira ang pangalan ng pamilya nila. Nagsama kami ni Darling noon. Sa bahay siya tumira pero magkahiwalay kami ng kwarto. Siyempre kaming dalawa lang ang nakakaalam na hindi kami magkatabi. Pero gaya nga ng sinabi ko ay ginagawa ko lang ang responsibilidad ng isang ama. Alagang-alaga ko si Darling at makalipas pa ang 7 buwan ay manganganak na si Darling. Isang malusog na sanggol na babae ang lumabas. Magandang bata pero wala akong pakialam kung sabihin nila na hindi ko kamukha. Bakit ba? Di kamukha ng nanay niya. Para malapit sa pangalan ni Darling ay pinangalanan namin siyang Honey. Papadudot na alala ko noong habang nanganganak si Darling, grabe, hindi ako mapakali sa ospital. Pakiramdam ko talaga ay anak ko ang lalabas. Pero para sa akin ako talaga ang tatay niya. Dahil pagkahiwalay kami ni Darling ng kwarto ay salitang kami sa pagpabantay. Pero mas ako ang napupuyat dahil sa umaga si Darling naman ang talagang nakatutok kay baby. Papadudot, para sa akin ay sulit lahat ng puyat ko dahil napakalapit sa akin ni Honey. Mas close pa siya sa akin kesa kay Darling. Kaya naman kami ang magkasama sa tindahan. 2 taon na ganon kami at hindi napagod. Parang energy drink si Honey kapag nilalambing na niya ako. Hindi naman nagsiselo si Darling pag sa akin lagi sumasama si Honey. Mas natutuwa pa nga siya kapag nakikita niya kami na ang saya-saya namin. Nung naglalakad na ang anak namin ay mas mahirap na dahil malikot na. Pero ang maganda kay Honey, pag napapagod na ako at sinasabi ko sa kanya na pagod na si tatay, titigil naman siya. Pero pag hindi siya tumigil, magpapatay-patayan lamang ako. Kaya susugod siya sa akin at iyayakapin ako habang umiiyak. Pag nakikita ni Darling ang eksenang yun ay tawa siya ng tawa. Napakabait at napaka-sweet na bata. Sa edad niyang yun ay marunong nang makinig at marunong nang magmahal si Honey. Ang dami naming plano ni Darling para sa baby namin. Nag-iipon kami ng pera pareho para sa kinabukasan niya. Para kaming isang pamilya na masaya. Hanggang sa may dumating na hindi inaasahan. Darling, ako na munang tatao dito sa tindahan habang tulog si Honey. Matulog ka na din. Sabayan mo na si Honey para makapagpahinga ka. Ang dami mong bilin ah. Sinasabi ko lang. Sige ka, pag nagising si Honey hindi ka na makakatulog. Nako, sigurado naman ako na hindi mo matitiis na hindi alagaan si Honey. Paano, napakalambing na bata. Nakakatuwa nga kayong tingnan eh. Ay, napakabait na bata. Mana sa'yo. Talaga ba? Oo naman. Buti pala may nakuha sa akin. Yung itsura kasi lahat sa'yo eh. Mas kamukha siya ni Ro. Sorry. Totoo naman, kamukha siya ng tatay niya. Ikaw ng tatay ni Honey. Malalaman pa din niya ang totoo. Pero pag bali-baliktarin mo man, ikaw na ang kilalang ama ni Honey. Ako din. Ano man ang mangyari, anak na ang tingin ko sa kanya. At hindi magbabago yon. Salamat. Hindi. Salamat. Salamat sa'yo. Ano ba yan? Ayokong umiyak ang aga-aga. Matulog ka na nga doon, tabihan mo na si Honey. Oo nga. Sige, mamaya ako naman ang tatao dyan. Kasi sigurado, sa'yo na naman tatakbo si Honey pagkagising niya. Oo nga, kaya matulog ka na. Good morning. Tonton, Oh, bakit? Anong ginagawa mo dito?
Nandiyan ba si Darling? Pwede ba, Ronnie? Umalis ka na nga. Huwag ka namang gulo dito. Gusto ko lang siya makausap. Hindi siya makikipag-usap sa'yo. Bakit ikaw ang nagdidesisyon? Dahil wala ka ng halaga dito. Pwede ba tawagin mo na lang si Darling? Umalis ka na. Darling! Huwag kang maingay. Natutulog ang anak ko. Anak mo? Kanino? Wala ka ng pakialam dun. Umalis ka na. At huwag ka nang babalik dito. Hindi ako aalis hanggat hindi ko nakakausap si Darling. Bakit ka pa ba bumalik? Maayos ng buhay nila. Nila? Teka sandali. Ibig sabihin itinuloy ni Darling ang pagbubuntis? Hindi siya nagpalaglag? Kung makapagsalita ka parang wala lang sa iyong salitang nagpalaglag ah. Tao ang pinag-uusapan. Matakot ka naman sa Diyos. Oo na. Sige na, tawagin mo na si Darling. Wala nga sila dito. Hindi ka pa rin nagbabago. Halata ka pa rin magsinungaling. Umalis ka na nga. Nanggugulo ka dito eh. Hindi ako aalis. Gusto mo ba tumawag pa ako sa barangay? Sige, kung gusto mo ng eskandalo. Umalis ka na! Tonton! Sino ba kausap mo? Wala. Diyan ka lang. Darling! Huwag kang maingay. Darling, nandito ako! Sino ba yan? Ronnie? Ako nga! Hayop ka! Darling, huwag na. Hindi worth it. Paalisin mo na lang siya. Darling, gusto lang kitang makausap. Pagbigyan mo naman ako. Umalis ka na kasi. Wala ka ng lugar dito. Darling! Ayaw ka niyang makausap. Tonton, kakausapin ko siya. Ha? Ako nang bahala dito. Sige, bantayan mo na muna si Honey. Papa Dudut, pinayagan ko din silang magkausap. Ayaw ko sana pero naisip ko din na para magkaroon na sila ng closure. Habang nag-uusap sila ay pinagmamasdan ko ang anak ko. Sa totoo lang, Papa Dudut, noong dumating si Ronnie ay natakot talaga ako. Parang pakiramdam ko ay ilalayo niya sa akin sina Darling at Honey. Pero nilakasan ko ang loob ko. Alam na ni Darling ang gagawin at sigurado akong tinatapos na ni Darling ang ugnayan nila. Pero mali na naman ako, Papa Dudut. Matapos nilang mag-usap ni Ronnie ay umalis si Ronnie. Akala ko ay ayos na. Pero kinausap ako ni Darling sa napagkasunduan nila. Papa Dudut, ang sakit-sakit noong sabihin sa akin ni Darling na sasama siya kay Ronnie. Na-realize na daw ni Ronnie ang kamalian niya. Kaya gusto na niyang makipagbalikan kay Darling. Hindi ko alam kung ano ang naramdaman ko, Papa Dudut. Pero alam ko na hindi galit ang nararamdaman ko noon kay Darling. Mas galit ako kay Ronnie. Pero hindi ko kayang magalit kay Darling. Lalo na pag naiisip ko si Honey. Pero para akong pinagsakloban ng langit at lupa. Parang sasabog ang puso ko. Ronnie! Oh, Tonton, bakit? Anong bakit? Tinatanong kita kung bakit ka nandito. Dahil sa'yo. Oh, anong kailangan mo? Umalis ka na uli sa lugar na to. Ano? Seryoso ka ba? Mukha ba ako nagbibiro? Bakit? Nabili mo na ba tong buong lugar? Hindi ako nakikipaglokohan sa'yo ah. Ano bang problema mo? Ikaw! Pwes kung problema mo ako, wala akong magagawa. Ako wala akong problema. Oo, wala kang problema kasi ganyan ka naman. Pag nagka-problema na, iiwan mo. Sino ka ba ha? Ano bang pakailan mo sa akin? Sa'yo wala. Sa pamilya ko meron. Pamilya? Sinong pamilya mo? Kung hindi mo pa alam at hindi pa nasabi sa'yo, kasal na kami ni Darling. Alam mo, kung magtitrip ka, wag ako. Hindi ako nagbibiro. Totoo ang sinasabi ko. Sa itsura mo, pakakasalan ka ni Darling? Oo, hindi ako kasing gwapo mo. Pero responsable ako. O, edi ako na ang hindi responsable. Okay ka na? Magiging okay ang lahat kung lalayuan mo na si Darling. Sino ka para magdikta sa akin? Bakit ka ba bumalik pa? Bahay namin to, kaya babalik ako kung kailan ko gusto. Kung ayaw mo ako makita, ikaw ang umalis. Sinabi na sa akin ni Darling na niyayaya mo siyang umalis dito. Oh, ano ngayon? Hindi mo ba naiintindihan ang sinabi ko? Kasal na kami. Asawa ko na siya. At masaya na ang pamilya namin. O sige, sabihin na nating totoo na kasal na kayo. Kasal lang kayo, pero hindi mo siya naging asawa. Sira ulo ka pala eh. Kung sira ang ulo ko, ikaw baliw. Baliw ka para paniwalaan na mahal ka ni Darling.
Panakip butas ka lang. Gago ka! Darling, bakit ka nandito? Dahil sa ginagawa mo. Anong ginagawa ko? Sinabi ko na nga ba? Sa itsura mo kanina pag alis ng bahay parang mag-iskandalo ka eh. Kakausapin ko lang siya. Pero siya nagsimula eh. Tonto naman. Kailangan mo ba maging sinungaling? Nakita ko ang lahat. Ano bang sinasabi niyan, darling, na nagpakasal na kayo? Pasensya ka na hindi ko agad nasabi sa'yo. Sasabihin ko sana ngayon kung hindi siya naunang nagpunta rito. Ayan na, sabihin mo na. Oo, nagpakasal kami. Pero para lang hindi ako itakwil ng magulang ko dahil sa pagbubuntis ko. Darling, anong sinasabi mo? Ikaw naman ang namilit na magpakasal tayo ah. Oh, ngayong malinaw na, siguro naman tapos na to. Darling, ano tong ginagawa mo? Tama si Ronnie. Ginawa nga kitang panakip butas. Patawarin mo ko. At nagpapasalamat ako sa lahat. Ngayon nandito na si Ronnie. Hayaan mo na kami. Darling naman, ano ba nangyayari sa'yo? Pwede ba tama na yung paawa mo? Alam mo naman na hindi ka mahal ni darling. At hindi ka niya minahal at mamahalin sa paraan na gusto mo. Wala akong ibang hinihingi, kundi ang respeto. Hindi nawawala ang respeto ko. Pero hindi kita pwedeng mahalin bilang asawa. Darling, Sorry, Tonton. Noon ko pa gustong sabihin sa'yo to eh. pero hindi mo sinabi. Dahil ayoko masaktan ka. Sa palagay mo ba na hindi mas masakit tong ginagawa mo? Sorry, Ton. Sorry? Nagsusorry na yung tao. Tanggapin mo na, tapusin na natin ang usapan na to. Ano darling, sasama ka ba sa akin? Oo, aayusin ko lang ang mga gamit. Bilisan mo. Sige na, nakakaya na sa mga kapitbahay itong nangyayari. Oo, Tonton, halika na. Umuwi ka na din. Tonton, saan ka pupunta? Hayaan mo na siya. Sige na, kunin mo na ang mga gamit mo. Halos magunaw ang mundo ko, Papa Dudut. Napahiya ako sa lahat ng mga nasa paligid sa mga ipinamukha sa akin ni Darling. Sa buong panahon ng pagsasama namin ay hindi niya pala ako minahal. Hindi po kami magkasama sa kwarto dahil gusto ko siya ang magsabi na handa na siyang magsama kami. Pero hindi ko siya pinilit. Kahit ganoon ang sitwasyon namin ay inakala kong may pagmamahal nang nabubuo si Darling para sa akin dahil sa ginawa ko. Akala ko tulad ko ay matututunan naming mahalin ang isa't isa dahil nga sa isa na kaming pamilya. Pero mali pala ang iniisip ko. Masyado akong naghangad. Napakalaki ng pagkakamali ko sa ginawa kong pagtansya sa sitwasyon naming dalawa. Tanggap ko na noon na wala na nga sigurong magkakagusto sa akin. Pero hindi ko naman po inaasahan na ganoon din pala ang tingin ni Darling na wala akong matatanggap na pagmamahal sa kanya. Pero dahil nga po sa naramdaman ko noon mula nang maging isang pamilya kami ay naging masaya kami sa araw-araw at doon nagsimula ang ilusyon ko na may pagmamahal nang nabubuo para sa akin ang puso ni Darling. Ang hindi ko po matatanggap ay yung nawala na rin si Honey sa akin. Siya na kasi ang buhay ko, Papa Dudut. Hindi ko siya tunay na anak pero mas higit pa doon ang nararamdaman ko. Mahal na mahal ko ang anak ko. Pero wala akong habol. Kahit kasal pa kami ay hindi naman ako ang biological father ni Honey. Kahit nagmumuka akong tanga, ay nagmamakaawa ko kay Darling noon na huwag na silang umalis. Sobrang pakikiusap ko at para akong nanlilimos ng pagmamahal sa mga taong minahal ko ng lubos. Pero buo na ang isip ni Darling. Desidido na siyang sumama kay Ronnie. Kung ano-ano na po ang naglalaro sa isipan ko ng mga panahon na yon dahil sa mga nangyayari. Papa Dudut, hindi man lang na ibalik ni Darling sa akin ang pagmamahal na ibinigay ko ay hindi ako namilit na maramdaman din yon pabalik. Pero ang pagmamahal ko sa anak namin ay alam kong buong buo dahil mahal na mahal din ako ng bata. Ako na ang kinikilalang ama ni Honey at paano na siya kung hindi na niya ako makikita? Paano na ang anak ko? Kaya para akong batang humahagulhol sa harapan ni Darling habang nakaluhod. Abot-abot ang pagmamakaawang ginawa ko. Habang iyak ako ng iyak ay nakaupo lang si Darling at tahimik. Walang sinasabi.
Nang magkalakas loob siya ay sa kanya sinabi ang isang bagay na ikinagulat ko. Isang bagay na hindi ko alam kung ikakatuwa ko ba o ikakalungkot. Tonton, Bakit nandito ka pa? Ang tagal ko sa labas, akala ko nakaalis ka na. mag-usap muna tayo. Bakit? Hindi mo pa ba nasasabi lahat? Tonton, please. Ano pa? Hindi pa ba sapat? Patayin mo na lang kaya ako. Tonton, ayoko maghiwalay tayo ng ganito. O ayan, masaya na ako. Sige na, alis na. Hindi ako aalis. Ikaw ang bahala. Parang awa mo na, Tonton. Awa? Naawa ka ba sa akin? Naaawa ka ba sa anak mo? Anak mo din si Honey. Huwag mo na akong paikutin. Ang tagal ko nag-ipon ng tapang sa labas. Kaya umalis na kayo habang kaya ko bang tiisin tong sakit. Pag-usapan natin to. Ibabalik ko lang uli. Baka pwedeng maawa ka naman sa akin. Huwag ka namang ganyan. Huwag akong ano. Tonton. Mali ba tong nararamdaman ko? Baka nga. Sinabi mo pala kanina na ako nagpilit na pakasalan ka at akuin ang responsibilidad sa bata. Patawarin mo ko. Nabigla lang ako. Ako din, nabigla lang. Nabigla lang ako na akuin ang responsibilidad para saluhin ang karangalan mo. Nabigla lang ako! Hindi totoo yan. Bakit? Hawak mo na rin ang utak ko? Ikaw na rin na nakakaalam kung ano at anong hindi ko nararamdaman? Tonton, patawarin mo ako. Hindi ko sinasadyang saktan ka. Pwes, nasaktan mo na ako kaya okay na. Tapos na kaya sige na. Maging masaya ka sana. Tonton, iiwan ko sa'yo si Honey. Ano? Iiwan ko siya. Bakit? Alam kong mahal mo siya kaya magiging magandang buhay niya sa'yo. Iiwan mo sa akin ang bata? Anak mo siya. Anak mo din siya. Iiwan ko na siya sa'yo para hindi ka malungkot. Alam ko na malulungkot kapag nawala siya kaya iiwan ko siya sa'yo. Ano bang sinasabi mo? Ikaw ang nanay niya. Ayaw mo ba siya dito? Gusto ko. Pero baka ikaw naman ang hanapin niya. Hindi niya ako hahanapin. Noon pa nakikita ko na ikaw lang ang lagi niyang hinahanap eh. Kaya mong matiis na hindi siya isama? Kung ayaw mo siya dito, doon ko na lang siya iiwan kila sa Alma. Hindi na siya kayang alagaan nila nanay at tatay. Ayun! Sinasabi ko na nga ba eh. Ano? Iniiwan mo sa akin ang bata hindi dahil sa malulungkot ako. Iniiwan mo siya sa akin dahil ayaw mo talaga siyang isama. Hindi totoo yan. Darling naman, kilala kita. Kilalang kilala. Kung ayaw mo sa kanya, di wag. Madali lang namang sabihin. Ano ang totoo, darling? Bakit mo iiwan ang bata? Para sa'yo. Yung totoo! Oo na! Ayaw isama ni Ronnie ang bata. Kinikilabutan ako sa inyo. Itinatapon niyo ang sarili niyong anak. Ano bang gusto mo? Hindi ba gusto mo nandito si Honey? Ayan na! Iniiwan ko na sa'yo. Ano pa bang gusto mo? Ang gusto ko, huwag kang umalis. Dito ka lang. Magpakita ka sa anak mo habang lumalaki siya. Hindi nga pwede! Sige, yan ang gusto mo? Sige, sa akin na si Honey. Baka nga mas maging hindi maganda ang buhay niya kung ang mga kagaya niyo magiging magulang niya. Sige na, iwan mo na si Honey. Umalis ka na at huwag na kayo magpapakita kahit kailan. Tonton! Sayang naman ang luha mo kasi wala namang ibig sabihin. Kaya itigil mo na. Naiintindihan kita. Patawarin mo ako. Paalam, Tonton. Lumipas po ang 2 taon na inalagaan at tinaguyod ko si Honey. Ang mga magulang ni Darling ay malapit lang sa amin. Hindi ko ipinagdamot sa kanila ang apo nila. Naintindihan nila ang sitwasyon ko. Alam nila na sinalo ko ang responsibilidad para huwag masira si Darling at dahil doon ay malaki ang utang na loob at respeto nila sa akin. Tuwang-tuwa sila kapag kinakausap sila ni Honey. Natutuwa din ako dahil napakadaldal ng bata. Ikinakatakot ko na baka isang araw na tanungin na niya kung nasaan ang nanay niya. Hindi ko alam kung sasabihin ko ba ang totoo o magsisinungaling ako. Hindi po kasi ako magaling magsinungaling
lalo na sa isang bata. Pinipilit kong alisin sa isipan ko yon at isa pa po kahit imposible ay ipinagdarasal ko na huwag na sana niyang malaman ang tungkol sa katotohanang hindi ako ang tunay niyang ama. Pero karapatan po niya yon, kaya gulong-gulo po ang isip ko. Matalinong bata pa naman si Honey. Malaki-laki din po ang naipon ko para sa future ni Honey ng panahon na yon. Nakakuha na ako ng mga educational plan hanggang sa magkolehiyo siya. Papadudot, nag-iisip ako noon kung darating man ang araw na malalaman niya ang lahat ay hindi ko alam kung handa ba ako. Sana lang ay handa ako pagdating ng araw na yon. Pero ng oras na yon ay yung hinaharap na muna ang iniintindi ko kung paano ko pa maibibigay ang lahat para maging masaya at mabuting tao siya. Hindi ako napapagod sa pag-aalaga sa kanya at lalong hindi ako napapagod na mahalin siya bilang karugtong ng puso ko bilang anak ko. Anak, maglaro ka lang dyan ha. Nandito lang si tatay. Punta ka lang dito pag may kailangan ka ha. Mag-aayos lang ng tinda si tatay. Tonton, Po? Darling? ako nga. Ba't ka nandito? Anong ginagawa mo dito? Gusto ko kayong makita. Ano na naman to? Darling naman! Gusto ko lang kayong makita. Kumusta? Huwag mo akong kamustahin. Ano kailangan mo? Ano to? Bumabalik ka para kunin si Honey? Hindi ko siya ibibigay. Tonton, makinig ka muna. Hindi! Ngayon ihaharang ko ng sarili ko. Ipaglalaban ko si Honey hanggang kamatayan. Tonton, hindi ganun. Nasaan na si Ronnie? Ano na naman ang naisip niya? Ngayon gusto naman niya na si Honey naman ang kunin niya? Wala si Ronnie. So ikaw na lang isinangkalan niya para agawin ng anak ko. Hindi ako papayag. Hindi ko kukunin si Honey. Eh anong kailangan mo? Gusto lang kitang kumustahin. Gusto ko lang makita si Honey. Huwag ngayon. Ihahanda ko muna siya bago kanya makita. Baka mabigla ang bata. Naiintindihan ko. Pero gusto ko may kasamang abogado. Abogado? Alam ko ikaw ang nanay at hindi akong biological na ama ni Honey. Kaya alam ko malakas ang laban mo. Pero hindi ako susuko ng ganun lang. Ipaglalaban ko si Honey. Ipaglalaban ko ang anak ko. Tonton, hindi ganun. Hindi ko babawiin si Honey. Mabuti naman. Mabuti at napapangatawanan niyo ang pagkawalang kwenta niyong magulang. Huwag niyo nang sirain ang buhay ng anak ko. Maayos ang buhay niya. Tinatanggap ko lahat ng sinasabi mo. Patawarin mo ko. O nasan si Ronnie? Nasa bahay nila? Wala siya. Umalis na siya. Nasa Amerika na. Ano? Iniwan niya ako. Hindi niya daw ako kayang buhayin. Ano? Nagsisisi na ako sa mga nagawa ko. Tulungan mo akong pagaanin ng sakit. Hinihiling ko lang na mapatawad mo ko sa lahat ng mga maling nagawa ko sa'yo. Masama akong tao. Naiintindihan ko kung hindi mo ako mapapatawad. Pasensya ka na. Salamat ulit sa lahat. Aalis na ako. Sandali. Sige. Pinapatawad na kita. Salamat, Tonton. Sige. Pupuntahan ka na lang namin ni Honey sa inyo. Hindi ako sa bahay uuwi. Bakit? Saan ka nakatira ngayon? Hindi ko pa alam. Kakagaling ko lang sa Pangasinan. Pinaalis ako ng mami ni Ronnie. Bakit hindi ka sa inyo umuwi? Galit sila nanay at tatay sa akin eh. Sobra-sobrang kahihiyan na daw ang inakyat ko sa kanila. Naiintindihan ko din sila. Kasalanan kong lahat ng to. Inaamin ko. Kanino ka tutuloy? Bahala na. Anong bahala na? Nahihiya din ako sa ibang kamag-anak ko dahil sa mga nagawa ko eh. Kaya sigurado galit din sila sa akin. Paano? Magrerenta ka na lang? Hindi ko kaya. Wala naman akong naging trabaho eh. At wala din akong ipon. Teka, ano bang sinasabi mo? Magpapalaboy ka? Hindi naman siguro.
Mag-iisip lang ako kung saan ako pwedeng makituloy. Sige, babalik na lang ako pag pwede ko nang makita si Honey. Sandali. Sige. Pwede mo nang makita si Honey ngayon. Nasa loob siya, naglalaro. Talaga? Salamat, Tonton. Papasok na ako ha. Iwan ko lang muna yung mga gamit ko dito. Akin na, ipasok na natin. Hayaan mo na para mabilis ko na din mabitbit mamaya pag alis. Ipasok na natin. Dito ka na muna magpalipas ng araw hanggang wala ka pang matitirhan. Ha? Sandali. Lalabas ako dyan para matulungan kita. Pero Tonton, nakakahiya na. Kung ngayon ka pa mahihiya sa dami ng nangyari sa atin, parang huli na. Kaya huwag ka nang mahiya. Hindi ka naman iba sa amin. Uy, huwag kang umiyak. Haharap ka sa anak mo. Baka makita ka niyang ganyan. Anong isipin nun? Salamat, Tonton. Maraming salamat. Papa Dudut, hindi ko pa din natiis si Darling. Sa bahay na siya tumuloy at hindi ko na din siya pinaalis pa. Madali naman siyang natanggap ni Honey, siguro'y lukso ng dugo at natatandaan pa niya ang nanay niya. Wala nang naging balita kay Ronnie. Mula nang umalis ito papunta ng Amerika. Natanggap at napatawad na din si Darling ng mga magulang niya. Napatawad nila si Darling para na rin sa apo nila. Papa Dudut, ilang taon na ang lumipas at nagamit na lahat ni Honey ang mga educational plan na kinuha ko. Patapos na siya ng kolehiyo. Magdedebut na siya sa susunod na taon at syempre pinaghahandaan ko yon ng sobra. Gusto kong maganda ang debut ng anak ko. Sa dami ng taon na lumipas ay nanatili kaming magkakasama sa isang bahay nila Honey at Darling. Hindi pa din kami nagkaroon ng relasyong mag-asawa. Pero nanatili kaming matalik na magkaibigan pa rin dahil sa aming anghel. Si Honey ang nagsilbing napakalaking blessing ko. Dahil ang dating sari-sari store ko ay isa ng mini grocery. Yan po ang kwentong pag-ibig ko, Papa Dudut. Hindi man naging successful ay naging masaya pa din ako dahil sa pag-ibig na ibinibigay sa amin ni Honey at sa pag-ibig namin ni Darling kay Honey. Maraming salamat po, Papa Dudut. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Tonton. Mayroong matandang kasabihan na kapag may hinahanap ka at hindi mo makita, sasabihin sa iyo. Kung ahas lang ang hinahanap mo ay malamang ay natuklaw ka na. Ibig sabihin noon ay nasa harapan mo na lamang pala ang hinahanap mo pero hindi mo pa makita. Ganyan din ang nangyari kay Darling, ang tamang tao pala ay nasa harapan na niya pero hindi niya pa pinansin. Dahil ang atensyon niya ay nasa iba na hindi naman nagpakita ng maganda pero nabulagan siya. Kumbaga nasa kamay na niya ay binitawan pa niya para humawak ng iba na mas naakit siya. Minsan ang isang magandang regalo ay hindi laging nasa kumikinang na pambalot. Dapat ay buksan mo muna ito para makita ang nilalaman. Hindi yun nagawa ni Darling pero pasalamat siya dahil kung wala si Tonton at iniwan niya ang anak niya sa kung kanino o kung saan ay baka hindi naging kasing ganda ang kinabukasan nito. Kaya maliit man o malaki ay dapat nating laging pahalagahan ng mga nagagawa sa atin ng iba. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang utang na loob ay hindi lisensya para ikahon ng isang tao sa pagbabayad nito.
Sa anumang sitwasyon o anumang panahon ay laging mas pinagpapala ang may busilak na puso. Ikaw kabarangay, minsan ka na rin bang nakaranas ng matinding panunumbat mula sa mga mahal mo sa buhay? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa iyo at sa lahat ng mga nakatutok ngayon sa inyong programa. Madalas ko pong napapakinggan ang mga kwento ninyo sa YouTube ng Barangay LS. Busy po kasi ako sa trabaho kaya hindi ko natsyempohan ang live airing ninyo sa Facebook at sa radyo. Bago ko po ibahagi ang kwento ko, hayaan niyo po munang ipakilala ko ang sarili ko. Ako po si Nieves, 40 years old na ngayon at tubong Cagayan de Oro. Nang mangyari po ang kwentong ibabahagi ko, 35 years old pa lamang ako noon at isang single mother. 10 years old na po ang anak ko ng time na yon. Mula nang ipinagbuntis ko siya hanggang sa makapanganak ay tinaguyod ko siya ng mag-isa. Minalas po kasi ako sa naging partner ko noon. Aaminin ko na may pagkakamali naman ako dahil naging bunga siya ng isang gabi na hindi naman dapat nangyari sa amin ang katrabaho ko. Pero hindi ko pinagsisihan na naging anak ko siya. Hindi naging madali para sa akin ang pagiging single mother, lalo na ako rin ang breadwinner sa pamilya namin. Single mother din kasi ang nanay ko noong ako pa lamang ang anak niya. Sanggol pa lamang ako nang mamatay sa TB ang tatay ko. Iginapang ni nanay ang pag-aaral ko hanggang sa makatapos ako ng kolehiyo. Pero bago pa man ako makagraduate ay nagkaroon na siya ng panibagong kinakasama, si Tito Bong. Akala ko naman noon ay makakatulong siya sa amin pero ilang taon na siyang walang trabaho at nagawa pang buntisin si nanay kaya naman nagkaroon pa ako ng 2 kapatid. Sila yung pinag-aaral ko noon. Laking pasasalamat ko na lamang dahil noong magkatrabaho ako ay mabilis lang din akong na-promote. Pero sa laki ng konsumo namin sa isang buwan ay kinukulang pa rin ang sweldo ko. Nangungupahan lang kasi kami, Papa Dudut. Ipinagpaubaya ko na kay nanay ang pag-aalaga sa anak ko para makapagtrabaho at makapag-online selling pa ako. Nakakaraos naman kami pero minsan kahit na ibibigay ko na ang lahat ay parang hindi pa rin yun sapat kay nanay, Papa Dudut. O Nieves, baka naman may naitatabi ka pa dyan. Bigyan mo muna ako kahit 1.5 lang. Sa'yo naman ho gagamitin. Bayad na ho lahat ng bills natin ah. O bakit? Hindi na ba ako pwedeng humingi sa'yo ng pera para sa sarili ko? Baka hindi mo alam kung gaano kahirap mag-alaga dyan sa anak mo. Masyadong maselan. Kala mo anak mayaman kung umasta. Huwag niyo naman hong pagsalitaan ng ganyan yung anak ko. Inaan mo nga yung boses mo. Baka magising yung tito mo. Baka magising? Pagkaalis ko kaninang umaga nakahiga na siya dyan sa sopa. Tapos ngayon tulog pa rin? Pagod na pagod lang? Ayusin mo nga yung pananalita mo. Asawa ko yung sinasabihan mo ng ganyan. Asawa? Hindi nga kayo pinakasalan eh. Kung sa bagay, ano nga ba naman yung gagamitin niya sa kasal? Wala naman siyang pera. Wala ring trabaho. Paalam mo… Tumigil ka na. Makapagsalita ka dyan? Sa laki ng utang na loob mo sa akin, wala ka pang karapatan na pagsalitaan ako ng ganyan. Kahit ang tito mo. Makapagsalita nga rin ho kayo sa anak ko. Ganun na lang eh. Di ngayon alam niyo na ho yung pakiramdam. Alam niyo naman kasing bata, hindi niyo na lang pagpasensyahan. Bata? Marunong na mag-isip yun. Ginusto niya lang mag-inarte. Palibasa alam niyang ikaw yung nagpapalamon sa aming lahat dito. Nay, tigilan niyo na nga ho yan, please lang. Tsaka wala ho akong maibibigay sa inyo. Sa susunod na linggo pa ho yung sweldo ko. Anong wala kumikita ka naman sa pag-online selling mo?
Nay, naibigay ko na rin po yun sa inyo. Ipinambahid na natin ng renta at pinang-grocery. Kaya wala na ho ako na itatabi dito. Sus! Hindi mo na lang sabihin na ayaw mo lang talaga. Pag sa akin na sarili mong ina, bigat-bigat sa loob mo na magbigay. Pero pag sa ibang tao, ang bilis mo mag-abot. Nay, kailan naman ho ba ako nagbigay sa ibang tao? Magmamaang-maangan ka pa. Kala mo siguro hindi ko alam, no? Ano ho ba pinagsasasabi ninyo? Di ba? Mahal, ano na naman ba yung pinagtatalunan nyo ng anak mo? Ang sarap ng tulog ko tapos ang lakas-lakas ng boses nyo. Respeto naman sa nagpapahinga. Buti pa kayo, puro pahinga. Nervous ano ba? Oh, ipagtatanggol niyo naman yung batugan yung kinakasama. Bakit kaya hindi kayo sa kanya manghingi? Alam mo namang wala pa siyang trabaho, di ba? Eh paano nga ho magkakaroon eh hindi naman po naghahanap? Sige nga ho, kikita ba siya sa maghapong paghilata niya? Grabe, kulang na nga lang magkaugat siyang likod niya sa kakahiga eh. Grabe ka kung makapagsalita. Porket ikaw lang yung may trabaho rito? Baka nakakalimutan mo. Kung wala kami rito, walang mag-aasikaso sa anak mo. Talagang isusumbat niyo sa akin yan? Eh kung tutuusin nga, pwede naman akong kumuha na lang na mag-aalaga sa anak ko eh. Hindi pa mabunganga at mapanumbat katulad ninyo. Itsipwera mo na lang kami basta? Ganun ba? Masyado ka naman makasarili, Nieves. Sige! Gawin mo yon para patunayan na hindi ka talaga marunong tumanaw ng utang na loob. Kung alam ko lang sana na magiging ganyang kagaspang niyang ugali mo, hindi na sana kita pinagtapos ng kolehiyo. Ang hirap naman ho magkaroon ng utang na loob sa inyo, Nay. Kung pwede lang nga ho ibalik yung panahon na yon, mas gugustuhin ko pa siguro na maging working student para masuportahan ko yung pag-aaral ko. Hindi sana ako naliligo sa panunumbat niyo araw-araw. Nakakasawa na, Nay. At hindi lang nakakasawa, ha? Nakakapagod din po. Papadudot para kong nauupos na kandila pagkatapos ng sagutan namin ng nanay ko. Hindi ko nga alam kung bakit hindi pa ako nasanay sa ganong eksena gayong halos araw-araw naman yung nangyayari. Totoo naman na siya yung mag-isang nagtaguyod ng pag-aaral ko. Pero mula naman noong magkatrabaho na ako ay hindi ko naman siya nakalimutan. Kahit nga hindi ko na responsibilidad na pag-aralin ang mga kapatid ko sa ina, ay ginawa ko pa rin para ipakita sa kanya na marunong akong tumanaw ng utang na loob ko. Pero kahit na anong gawin ko ay parang hindi pa rin talaga sapat sa kanya, Papa Dudut. Habang nagtatalo kami ng nanay ko, medyo kinabahan ako dahil nabanggit niya ang tungkol sa pagbibigay ko sa ibang tao. Hindi ako sigurado pero mukhang may alam na siya tungkol sa boyfriend ko na hindi ko pa naipapakilala sa kanila. Siya si Rafi, bago naming staff sa opisina. 25 years old na siya at tulad ko ay breadwinner din ng pamilya. Kahit kakapasok pa lamang niya ay naging malapit na kaagad kami sa isa't isa. Hindi ko alam pero magaan talaga ang loob ko sa kanya. Isa pa ay naaantig ang puso ko sa kwento ng buhay niya. Kaya naman, gano'n na lamang ako kadaling nagtiwala. Kahit magkaibigan pa lamang kami, madalas na ako nagbibigay sa kanya ng kung ano-anong mga regalo. Noong nanligaw siya sa akin ay hindi ko na yon pinatagal pa. At sinagot ko na siya, Papa Dudut. Pero kahit seryoso ako sa kanya ay ayoko pa siyang ipakilala kay nanay dahil alam ko na huhusgahan labang ako ng nanay ko. Para makapagbigay pa ng pera kay nanay ay naghanap pa ako ng ibang racket. Dinagdagan ko na rin yung mga ibinebenta ko online para mas malaki ang kikitain ko noon. Nagpahulugan ako ng gadgets at branded na sapatos sa mga kasamahan ko sa trabaho kaya nadagdagan yung kinikita ko. Ayos na nga sana ang lahat, Papa Dudut, pero nagkaroon na naman ako ng problema. May bisita pala tayo, hindi ka man lang nagsabi. Kumain ka na ba, iho? Hindi pa po. Naku, tamang-tama. Kaluluto ko lang ng ulam. Maupo na kayo ni Nieves. Ipaghahanda ko kayo ng pagkain. Pero teka, ano nga palang pangalan mo? Rafi po. Nay, boyfriend ko na po si Rafi. Boyfriend?
Naku, inaasahan ko na yan. Dito na ho siya titira. Eh di mas maganda. Sa pag-aasawa rin naman ang punta nyo, di ba? Pansamantala lang po siya rito, Nay. Aalis din siya pag nakahanap na po siya ng trabaho at nakapagsimula na. Ano ka mo? Wala siyang trabaho? Wala pa po sa ngayon pero marami na po akong pinagpasahan ng resume. Huwag rin po kayo mag-alala. Hindi naman po ako magtatagal dito. Tsaka hindi rin po ako magiging pabigat. Kala ko pa naman may trabaho. Makaporma, kala mo mapera. Wala rin naman pala. Nay, wag naman ho kayong ganyan kay Rafi. Anong wag ganyan ang dami-dami na nga natin dito sa bahay tapos magdadagdag ka pa ng isa. Puti sana kung may trabaho para makapag-ambag naman ng kahit kaunti. Ano ho bang problema doon? Ako naman ho yung gumagastos dito, di ba? Ako rin naman nagbabayad ng renta. Tigilan mo nga ako sa kakakwenta mo. O saan mo patutulugin yung lalaking yan? Huwag mo sabihin magsisisiksik pa siya sa... Doon ho siya matutulog sa kwarto ko. Ano? Magsasama kayo sa isang kwarto? Naku, Nieves ha? Pag ikaw nabuntis na naman, hindi ko naaalagaan pa yung magiging anak mo. Hindi ho ako mabubuntis kung yan ang inaalala ninyo. Nagpipills po ako. Ha! Dapat lang! Para hindi na madagdagan ng isa pang maarte dito sa bahay. Talaga, Nay? Sisimulan nyo na naman yan? Teka, sandali. Huwag na po kayo mag-away. Hayaan niyo po, Nay. Kapag nagkatrabaho po ako, aalis din po talaga ako agad. Pero habang dito po ako nakatira, tutulong po muna ako sa lahat ng mga gawaing bahay. Pwede niyo naman po akong utusan. Babe, hindi mo naman kailangan... Hayaan mo na akong gawin to. Okay? Ay, sige na, sige na. Ipasok mo na lang yung mga gamit mo dun sa kwarto ko. Maligo ka na rin kung gusto mo. Mag-uusap lang muna kami ni Nanay. Sige, babe. Salamat ah. Nay, pasok na po muna ako sa kwarto. Sige. Taga saan ba yung boyfriend mo na yon? Tsaka mukhang bata pa. Sigurado ka bang mahal ka talaga nun? Labas na ho kayo sa relasyon namin, Nay. Kung issue sa inyo na mas bata siya sa akin, bakit ho si Tito Bong? Mas bata naman siya sa inyo, di ba? Alam ko. Pero gusto lang kitang balaan. Hindi ko gusto yung lalaking yun. Gandang lalaki pero wala namang trabaho. Katrabaho ko siya sa opisina, Nay. Nagkaroon lang ng konting problema kaya siya umalis. Problema? Bakit? Ano bang ginawa niya? Ipinagtanggol ho niya ako dun sa isang katrabaho namin na nambastos sa akin. Ang kaso, siya yung lumabas na masama. Pero kaysa naman lumala pa yung sitwasyon, nag-resign na lang siya. Ay, hindi ko siya pwedeng pabayaan na lang. Lalo na't ako naman yung dahilan kaya siya umalis dun. Ay, naku, bahala ka nga. Basta yung suporta mo sa amin, ha? Hindi dapat magkulang yon. Opo, Nay. Papa Dudut, may isang office mate kasi kami na sinadyang hawakan ng puwet ko at sakto pa na nakita yon ni Rafi. Kaya nagkagulo sila roon. Pero dahil mas napuruhan yung nambasto sa akin at baguhan lamang si Rafi, siya ang lumabas na masama sa mga nangyari. Hindi naman siya pinatanggal sa kumpanya pero siya na mismo ang kusang umalis. Kahit inis na inis ako sa nangyari at gusto ko na rin mag-resign ay hindi ko magawa dahil promoted na ako. Nilunok ko na lamang ang pride ko para sa pamilya ko na umaasa sa akin. Ang problema dahil nga breadwinner ng pamilya si Rafi ay hindi siya pwedeng magtagal na walang trabaho. Inilihim niya sa pamilya niya ang mga nangyari. Ang totoo, ako na nga mismo ang nagalok sa kanya na sa bahay na lamang tumira para hindi na niya kailangan pang magbayad ng renta. At hindi na niya tinanggihan yon, Papa Dudut, dahil wala pa nga siyang trabaho. Nangungutang muna siya sa akin ng pinapadala niya noon sa nanay niya. Nangako naman siyang babayaran niya yon kapag nagkaroon na siya ng trabaho. Nakakatawa mang pakinggan pero dahil sa pagmamahal ko sa kanya ay sinagot ko lahat ng gastusin niya sa paghahanap ng trabaho. Ang kapalit naman noon ay ang pag-aasikaso niya sa akin. Yung anak ko naman ay bihira ko nang makatabi sa pagtulog dahil doon ko na ito pinatatabi kina nanay. Masaya pa rin ako noon kahit na mahirap at nakakapagod dahil 2 pamilya na ang binubuhay ko. Tanggap ng anak ko si Rafi kaya wala na akong plano noon na hiwalayan pa siya. Pero nang malaman ng nanay ko
ang tungkol sa ginagawa kong pagsustento sa pamilya ng boyfriend ko ay muli na naman namin yung pinag-awayan, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, kakaibang saya ang naramdaman ko sa relasyon namin ni Rafi. Aaminin ko na magaling siya pagdating sa romansa. May pagka-wild din siya at nagustuhan ko naman yon. Parang siya po kasi yung nagbibigay ng mga bagong karanasan sa buhay ko. Pakiramdam ko noon ay napaka-espesyal ko sa kanya. Pero hindi ko rin naman maitatanggi na medyo alangan din kaming tignan. Unang-una ay dahil sa malaking agwat ng edad naming dalawa. 10 taon din kasi yon, Papa Dudut. Sa kabila ng agwat ng edad naming dalawa ay masaya pa rin ako na si Rafi ang naging boyfriend ko. At sa sobrang pagmamahal ko sa kanya, aaminin ko na nabulagan ako noon. Lumipas ang 1 hanggang 3 buwan na wala pa ring trabaho si Rafi. Bukod pa roon ay sinasabi na rin ng nanay ko na masyado na siyang nagiging tamad sa bahay. Hindi raw kagaya nung unang linggo pa lamang niya doon na siya pa mismo ang nagkukusang maghugas ng kinainan, naglilinis ng banyo at kung ano-ano pang mga gawain. At napansin ko na rin naman yung katamaran niya dahil madalas ko siyang naaabutang nakahilata sa sofa habang kumakain ng chichirya na kalat-kalat sa sahig pero wala siyang pakiramdam. Wala siyang pakialam kahit na makalakat or makalat sa paligid niya. Pati mga marurumi niyang damit kung saan-saan ko na lamang din napupulot. Umabot na nga po yung sitwasyon namin na hindi lang yung katamaran ni Rafi ang naging isyo sa amin. Kung ano-ano na rin kasi yung pinabibili niya sa akin noon. Mga damit, sapatos, at humihingi pa ng extra money na hindi ko naman alam kung saan niya ginagamit. Lahat ng yon ay dinadaan niya sa lambing, Papa Dudut. Kung ano-anong pinapangako niya sa akin na pinapaniwalaan ko naman. Sa madaling salita ay naging sugar mommy niya ako at nagpauto naman ako sa kanya. Hanggang sa umabot na nga kami sa isang sitwasyon, Papa Dudut, na hindi ko na napigilan ang sarili ko. Napunahin siya sa mga ginagawa niya. Napagod na rin kasi ako noon, Papa Dudut. Oh babe, mukhang pagod ka. Oo, pagod na pagod. Hindi naman kasi ako naglalaro sa opisina, no? Mag-chill ka rin kasi minsan. Kung gusto mo, labas tayo. Magpalamig tayo sa mall. Tapos ano, gastos na naman. Ganun talaga kapag lumalabas. Imposible namang hindi ka gagastos dun. Paano tayo kakain, di ba? Tsaka syempre, pag may nagustuhan akong bilhin, dapat… Puro ganyan ka na lang ba? Anong puro ganyan? Ay wait lang, chill ka lang muna dyan. Tapusin ko lang to, baka matalo ako eh. Uunahin mo pa talaga yung mobile game na yan? Akin na nga yung cellphone mo. Uy, ano ka ba? Bastos mo ah! Ikaw pa may ganang magtaas ng boses. Wala ka nang ginawa kundi mag-cellphone at humilata maghapon. Ano bang gusto mong gawin ko? Maglinis ng bahay buong maghapon? Di sana pala nag-apply na lang akong kasambahay dito. Mahirap pa na maghugas ng kinainan at magligpit man lang ng mga ginamit mo? Masyado ka namang tamad eh. Pati hinubad mong damit kung saan ko pinupulot. Sariling gamit mo na lang, hindi mo pa maayos. Di wag mong ayusin. Yan kasi hirap sa inyong mga nanay na eh. Masyado kayong bungangera. Konting mali, para kayong manok na putak ng putak. Nakakarindi. Kung ayaw mo nang naririndi ka sa akin, edi maghanap ka ng trabaho. Rafi naman, 3 buwan ka na nakatenga dito sa bahay. Nag-a-apply naman ako, di ba? Pero ano magagawa ko hindi pa ako tinatawagan. Huwag ka nga sinungaling. 2 months ago ka pa huling nag-apply. O sige, ipagpalagay nga natin na 2 months ago pa ako nag-apply. Pero nangako ka sa akin na tutulungan mo ako, di ba? O bakit ngayon nagrereklamo ka na? Ang usapan natin, tutulungan kita habang wala ka pang trabaho. Pero hindi naman ibig sabihin nun kakarguhin na kita habang buhay. Hindi mo ba nakikita kung gaano ako nahihirapan?
Nag-overtime pa ako sa trabaho. Tapos pag uwi ko dito, aasikasuhin ko pa yung online shop ko. Nakakapagod na nga. Dumadagdag pa yung paglilinis ko sa mga kalat mo. O anong gusto mong tumbukin? Nawala akong silbi rito. Napabigat lang ako. Palamunin, ganon. Wala akong sinabing ganyan, ha? Ang gusto ko lang, tulungan mo naman ako. Hindi biro yung ginagawa kong pagtatrabaho para sa pamilya ko at sa pamilya mo. 3 buwan ko na silang pinadadalalan tapos humihingi ka pa sa akin ng pera. Babayaran ko naman lahat ng yun pag may trabaho na ako eh. Di ka lang makapaghintay. Eh hanggang kailan mo nga ako paghihintayin? Kumilos ka naman kasi. Hindi naman pwedeng sex na lang yung ambag mo sa relasyong to. Hoy, nakakainsulto ka na ha? Talagang may insulto ka kasi totoo yung sinasabi ko. Makapagsalita ka parang hindi ka masaya tuwing pinaliligaya kita. Halos mawala ka nga sa sarili mo kapag… Hindi mo na kailangan sabihin yan. O bakit? Totoo naman ah. Baka nga kung di kita pinatulan, wala nang ibang lalaki magkakamali sa'yo eh. Ang kapal ng mukha mo. Sa totoo lang tayo dito. Bihira lang yung lalaki pumapatol sa single mom na kagaya mo. Oo, single mom ako. Pero ako yung bumuhay sa'yo nang nawalan ka ng trabaho. Kulang na nga lang, maging nanay mo na rin ako eh. Lahat ng hinihingi mo, binibigay ko. Hindi ko rin pinababayaan yung pamilya mo. Sige nga, saan ka makakahanap ng babaeng gagawa nun para sa'yo, ha? Hindi naman ako mawawala ng trabaho kundi dahil sa'yo eh. Kaya tigilan mo yung panunumbat mo sa akin. Tsaka huwag kang mag-alala. Bukas na bukas din, maghahanap ako ng trabaho. Ilista mo lahat ng mga pinadala mo sa pamilya ko. Yung renta dito, yung kuryente, pati yung tubig na ginamit ko, pati lahat ng mga kinain ko. Babayaran ko lahat yun sa'yo pag nagkapera ako para manahimik ka na. Hindi mo naman kailangan bayaran yung renta at pagkain eh. Hindi, babayaran ko lahat. Kahit ayaw mo. Ang hirap kasi magkautang na loob sa'yo. Nakakababa ng pagkatao. Papa Dudut, hindi ako kaagad nakasagot pagkatapos ng binitawang salita ni Rafi. Bigla akong nanghina ng mga sandaling yon. Parang gusto ko na lamang nalamunin ako ng lupa dahil sa panunumbat na ginawa ko sa kanya. Alam ko na may karapatan naman akong manumbat dahil naging tamad na siya at masyado nang dumedepende sa akin. Pero hindi ko naisip na nainsulto ko na pala ang pagkatao niya. Pagkatapos ng sagutan namin ay sinuyo ko si Rafi at humingi ako ng paumanhin sa mga nasabi ko. Nag-usap kami ng maayos at nangako naman siya na maghahanap na ulit siya ng trabaho. Para makabawi ay tinulungan niya ako sa pag-aasikaso ng mga paninda ko sa online shop ko. Iniwasan na rin niya ang magkalat gaya ng nirereklamo ko sa kanya. Siya na rin yung madalas na nagluluto, Papa Dudut. Alam ko naman kung gaano niya sinusubukan na patunayan ang sarili niya kaya tuwing humihingi siya ng pera ay hindi na ako tumatanggi pa. Kadalasan naman ay 500 o 1,000 lang ang hinihingi niya kaya hindi gaanong kabigat. Akala ko naman ay okay na kay nanay na unti-unti nang nagbabago itong si Rafi. Hindi ko na nga lang sana papansinin noon yung mga sinasabi niya dahil sanay na ako sa pagiging bungangera niya. Pero Papa Dudut, may nasabi si nanay na nagpapitik sa akin bigla. Grabe! Nakakapagod yung biyahe pa uwi. Nay, ano ho bang ulam natin? Nagluto ako ng pininyahang manok. Ipaghahain pa ba kita o ikaw na maghahain para sa sarili mo? Ako na lang ho. Ay, kumusta nga pala exams ng mga bata, Nay? Pasado naman lahat. Nanghihingi nga ng reward yung bunso mong kapatid. Baka raw pwede mo na siyang bilhan ng cellphone para hindi naman nanghihiram sa akin. Nay, alam niyo naman ho na hindi ko pa kayang gumastos ng malaki ngayon. Hindi mo kaya pero nakakapagbigay ka dun sa boyfriend mo. Ang mamahal ng binili mong damit at sapatos niya. Nay, tinutulungan niya naman ako sa pag-online selling ko. Tsaka nakikita niyo naman na nagbabago na siya, di ba? Kunwari lang yun na nagpapakatino kasi may napapakinabangan sa'yo. Pero kapag wala na,
Tatawanan na lang kita kapag nangyari na. Ano ho bang ibig niyong sabihin? Nakikita mo ba ngayon yung magaling mong boyfriend? Umalis ba siya? Oo! Kanina pang umaga. Tingnan mo kung anong oras na. Hindi pa rin nakakabalik. Ha! Sinasabi ko sa'yo, may ibang ginagawa yung lalaking yon. Huwag niyo nga hong pag-isipan ng ganyan si Rafi. Tingin ko, may iba nang kinikita yon. Kaya kung ako sa'yo, gumising ka na dyan sa kahibangan mo na magkakandara pa para sa'yo yung kagaya niya. Binata pa si Rafi at marami pa siya makikilalang babae na mas bata, mas sariwa at wala pang anak. Makapagsalita naman ho kayo, Nay. Parang hindi niyo anak yung sinasabihan niyo. Aba, nagsasabi lang ako ng totoo. Lah, babe, nandito ka na pala. Oo, kakarating niya nga lang. Nauna pang makauwi sa'yo. Naimbitahan kasi ako nung kaibigan ko. Birthday niya ngayon kaya nagpainom siya. Halata nga. Nay, pwede ho bang iwan niyo muna kami? Siya sige. Matutulog na rin naman talaga ako. Good night, Nay. Che! Good night ka pa. Kala mo naman may maganda sa gabi. Diyan na nga kayo! Sungit talaga ng nanay mo, no? Sa bagay, ganun ata talaga kapag menopause na. Bakit hindi ka nagpaalam na may lakad ka pala ngayon? At talagang uminom ka pa, ha? Alam mo ba kung ilang taon na ako? Hindi yung edad mo ang pinag-uusapan dito. Alam ko. Pero sa edad kong to, hindi ko na kailangan magpaalam kahit kanino. Magulang ko nga, di ako pinagbabawalan eh. Pero sana man lang, sinabi mo sa akin kung saan ka pupunta. Hindi naman kita pagbabawalan, Di mo nga ako pinagbabawalan pero nag-aaway naman tayo tuwing uuwi ako. Kaya mas mabuti nang di mo alam. Gaya ngayon, na-surprise ka. Isip bata ka talaga, no? Bata naman talaga tingin mo sa akin eh. Di mo nga ako pinagkakatiwalaan kahit sa ganitong lakad lang. Ikaw lang yung nag-iisip niyan. Ang sa akin lang naman, ipaalam mo sa akin kung saan ka pupunta. Para hindi ako magtaka na wala ka rito. Kung di pa sinabi ni nanay hindi ko pa malalaman na umalis ka pala. Ano pa bang ipinuputok ng butsi mo? Nandito na ako. Nakauwi na ako. Mga kaibigan mo lang ba talaga yung kasama mo? Ayun. Nasabi mo rin yung gusto mong tumbukin kanina pa. Iniisip mo may kasama akong babae? Di tanungin mo yung mga kaibigan ko kung wala kang tiwala sa akin. Wag na. Hindi rin naman magsasabi ng totoong mga yon. Ay, dami mo sinasabi. Alam mo, bahala ka. Isipin mo kung ano gusto mong isipin. Basta ako, matutulog na ako. Malalaman ko rin kung nagsasabi ka nga ng totoo. Papa Dudut, kahit madalas kaming magkaaway ni nanay, ay naniwala ako sa sinabi niya na may ibang ginagawa si Rafi. Hindi kami nag-usap ng boyfriend ko ng gabing yon hanggang kinabukasan. Nagkausap lamang kami ulit noong kailangan na namang magpadala ng pera para sa pamilya niya. Sa pagkakataong yun ay parang ang bigat-bigat na para sa akin na maglabas ng pera. Bukod kasi sa 5,000 na ipinadala ko sa nanay niya, ay humingi pa siya ng 2,000 sa akin. Ang sabi niya ay gagamitin niya raw sa pag-a-apply niya. At noong mga sumunod na araw ay napansin ko na napapadala sa talaga ang paglabas ni Rafi. Kapag nasa bahay naman ay nahuhuli ko siyang pangiti-ngiti habang nagtatype sa cellphone niya. Makalipas ang 1 pang buwan ay natapos na rin ang pagiging tambay ni Rafi. Medyo nalungkot nga ako noon dahil alam ko na kapag may pera na siya ay aalis na siya sa bahay. Nasanay na rin kasi ako noon na magkasama kami sa isang bubong. Yung tipong hindi na namin miss ang isa't isa dahil pag uwi ko naman ay nando na siya. Pero nagkamali ako. After 2 months mula noong magkatrabaho ulit siya ay hindi pa rin siya umalis sa bahay. Pero halos hindi na kami nagkikita. Kadalasan ay madaling araw na siyang umuuwi at kung ano-anong dahilan na lamang ang sinasabi niya sa akin, Papa Dudut. Dahil doon ay mas talong lumakas. Ang hinala ko na may ibang babae na nga siyang kinikita. Ng mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, magaling magtago ng kalokohan si Rafi.
Kahit na nakikialam ako sa cellphone niya ay wala akong nakikitang kakaiba. Pero ang ipinagtataka ko lamang ay lagi naman siyang naka-online. Pero noong tingnan ko ang messenger niya, 3 months ago pa yung latest conversation doon. Napaisip tuloy ako bigla. Bukod sa napapadalas na paglabas-labas ni Rafi ay unti-unti na ring nagbago ang pakikitungo niya sa akin. Parang bigla na lamang siyang nanlamig. Sinadya na rin niya noon na umuwi ng 10 oras ng gabi dahil alam niyang maaga na akong natutulog. Siya na kasi ang nagpapadala sa nanay niya kaya hindi ko na kailangang magdoble kayod ng time na yon. Pinagsabihan na ako ng nanay ko nang tumagal pa si Rafi sa bahay tapos ay hindi naman siya nakikihati sa renta at sa konsumo namin. Sa pagkakaalam ko ay umabot ng 20,000 ang sinasahod ni Rafi pero inuutangan pa rin niya ako. Gaya ng dati, dinadaan na lamang niya sa lambing ang tungkol sa pera ang pinag-uusapan. Hanggang isang araw, Papa Dudut, ay may nasabi sa akin si Tito Bong tungkol kay Rafi. Nakauwi ka na pala. Ganitong oras naman ho talaga ako umuuwi ah. Akala ko kasi magkasama kayo ni Rafi. Nakita ko siya sa labas kanina. Kala ko nga ikaw yung inaakbayan niya eh. Ano ho? Inaakbayan? Oo! Magkadikit na magkadikit pa nga eh. Kasing tangkad mo kasing babae saka halos magkasing katawan din kayo. Kaya akala ko ikaw talaga yung kasama niya. Tama ba yung narinig ko? Nakita mong may kaakbay si Rafi? Oo mahal. Bumili kasi ako ng antibiotic sa parmasi eh. Tagal ko pa nga nakatambay dun eh. Hindi ko nilubayan ng tingin yung dalawa. Sigurado ho ba kayo na si Rafi yung nakita ninyo? Baka naman ho kamukha lang. Naku, malinaw pa tong mga mata ko. Kaya sigurado ako siya yun. Tatawagin ko pa nga sana pero baka istorbo lang ako. Aba, manluloko naman pala talaga yung boyfriend mo. Sabi ko na tama ang kutob ko. Huwag muna tayo manghusga hanggat hindi pa tayo sigurado. Mag-uusap po kami mamaya. Basta, sigurado ako na siya yun. Kung ayaw mong maniwala, bahala ka. Pinagmamalasakitan ka na nga eh. Wala naman ho akong sinabi na hindi ako naniniwala eh. Gusto ko lang po muna makasiguro bago ko siya kumprontahin. Tama yun. Kumprontahin mo. At mas maganda kung palalayasin mo na rin. Palamunin lang naman yun dito eh. Sa inyo pa talaga nang galing yan ha? Bakit? Hanggang ngayon ba, palamunin pa rin ang tingin mo sa akin? Alam niyo na ho yung sa sarili ninyo. Hindi ko na ho kailangan pang sabihin. Nagsisimula ka na naman, Nieves, ha? Pag nagkataon pala na niloloko lang ako ni Rafi, pareho na tayo, Nay. Anong pareho? Hindi pa ho ba halata? Pareho tayong alipin ng pagmamahal. Pareho tayong uto-uto. Hoy! Wag mo nga ako igaya sa'yo. Mas tanga ka kumpara sa akin. Huwag yun na nga akong itanggi. Halata na nga eh. Kasi nandiyan na sa tabi niyo yung patunay na naging uto-uto rin kayo. Kaibahan nga lang, mas matagal yung sa inyo. Yung sa akin, tatapusin ko na kapag napatunayan kong niloloko lang ako. Hoy! Magdahan-dahan ka dyan sa sinasabi mo. Palamunin lang ako pero hindi ko nilokong nanay mo. Paano ka nga magloloko wala ka namang pera? Sino ba namang babae ang magkakagusto sa lalaking ultimo brief hindi makabili kasi mas pinili pang maging tambay? Sumusobra ka na! Nieves, ano ba? Tumigil ka na nga! Hanggang kailan niyo ho ba ako patatahimikin, Nay? Dapat lang naman na marinig ni Tito Bong lahat yon. Buti sana kung wala kayong anak. Okay lang na maging tambay siya eh. Kaso nga hindi. Inasa niyo lahat sa akin. Bakit? Dapat lang naman natulungan mo kami. Sa hirap ng dinanas ko noon, maigapang lang ang pag-aaral mo, hindi mo kami pwedeng pabayaan. Lalo na ngayong tumatanda na ako. Wala naman ho sanang problema kung ikaw yung susustentuhan ko. Pero yung nagpapalamon ako ng isang malaking tamad, aba Nay, ibang usapan na yon. Bakit kaya hindi mo sabihin doon sa boyfriend mong hingi ng pera sa'yo? Mas malala pa nga yung sa akin. Pinirahan ka na nga, pero ipagpapalit ka rin pala sa mas bata sa'yo. Papadudod sa kabila ng mga masasakit na salitang binitawan ko kina nanay at Tito Bong. Ako pa rin noon ang talo.
Sobra akong nasaktan at doon pa lang sa ideya na ginamit lamang ako ni Rafi. Paniwalang paniwala kasi ako na mahal ako ng boyfriend ko. Hindi ko nakita yung posibilidad na niloloko lamang ako ng taong minahal ko ng sobra. Si Rafi na sana yung gusto kong mapangasawa at nai-imagine ko na nga noon kung gaano kami kasaya kapag nagkaroon na rin kami ng sarili naming mga anak. Pero nasira lahat ng yon dahil sa mga sinabi ni Tito. Kahit galit ako sa kanya at naiirita ako sa mga katamaran niya, aaminin ko na naniwala din ako sa mga sinabi niya. Mahirap tanggapin kaya pinipilit ko pa rin ang sarili ko noon na baka kamag-anak lamang ni Rafi yung kasama niya noong makita siya ni Tito Bong. Umasa ako na mali yung iniisip ko. At para masagot lahat ng tanong sa isipan ko ay hindi na ako nag-aksaya pa ng panahon. Noong araw ding yon ay hinintay ko nang makauwi si Rafi at sa tagal kong naghintay, Papa Dudut, mas lalo lang lumakas ang kutob ko. Na tama nga ang naiisip ko noon, Papa Dudut. Ginabi ka na naman ah. Ano ka ba? Nakakagulat ka naman, babe. Bakit mo kasi pinatay yung ilaw dito sa kwarto gising ka pa naman pala? Sagutin mo yung tanong ko, Rafi. Bakit ka ginabi? Saan ka nang galing? O anong klaseng tanong yan? Natural sa trabaho. Nag-overtime ako. Talaga? Overtime? Nakita ka nga ni Tito Bong kanina bago siya umuwi. Maaga kang nag-out sa trabaho. Hindi ka nag-overtime kaya huwag kang magsinungaling. Ay, ano na naman bang issue mo? Anong issue ko? Yung babae mo! Anak ng toko naman ang kulit mo. Wala nga akong babae. Paulit-ulit ka. Utang na loob, Rafi. Umamin ka na. May nakakita na nga sa'yo, tatanggi mo pa? PDA pa kayo, ha? Napakalandi mo talaga. Sige, mas mabuti pa ngang aminin ko na lang para matapos na to. Total, sawang-sawa na rin naman ako dyan sa pagbubunganga mo. Oh, may iba na akong girlfriend. Mas bata, mas maganda, mas masaya sa kama. O ano, okay ka na? Hayop ka? At talagang proud ka pang sabihin yan sa akin? Eto gusto mo, di ba? Ginusto mo to kaya binibigay ko sa'yo. Tsaka sa una ka lang naman masaya sa kama eh. Pero nung tumagal-tagal na parang naging nanay na kita. Kaya mas mabuti pang tapusin na lang natin to. Pwes, lumayas ka na rito! At wala kang dadali ni isa sa mga binili ko para sa'yo! Sira ulo ka ba? Binigay mo na yung mga yun eh, kaya wala nang bawian. Anong wala? May bawian, Rafi! Sa ginawa mong panloloko, wala kang makukuha na kahit na ano mula sa akin! Yan! Di lumabas din yung tunay mong kulay. Tama lang na walang matira sa'yo kasi wala kang utang na loob! Utang na loob na naman? Lintik na utang na loob yan. Di na natapos-tapos. Kung makikipaghiwalay ka sa akin, ibalik mo lahat ng ibinigay ko sa'yo. At yung utang mo, ibalik mo sa akin bukas na bukas din! Pati yung mga pinabili mo, hindi mo pwedeng dalhin sa pag-alis mo rito. Magbayad ka rin ng renta sa pagtira mo rito, ha? Buwisit ka! Mas buwisit ka! Kung umarte ka dyan, kala mo dalaga ka nung naging tayo ah. Para sabihin ko sa'yo, patuyot ka na. Matanda ka na, wala nang magkakagusto sa'yo, tanga. Hubad! Ano? Ang sabi ko, hubad! Hubarin mo lahat ng suot mo kasi sa akin din galing ang mga yan! Tatanga-tanga ka ba? Ganyanan talaga? Ba't ipauhubad mo pa tong suot ko? Baka pwedeng bayaran ko na lang to. Lakas mo naman makagago eh. Huhubarin mo o ako pang gagawa nun para sa'yo? Hayop pa. Maghintay ka. Ibabalik ko sa'yo lahat ng binili mo. Huwag kang mag-alala. Pati brief ko, isaksak mo sa baga mo. O kaya isalpak mo dyan sa bibig mo, gawin mong busal. Nang manahimik ka na. Grabe ka. Kung alam ko lang na ganito mararanasan ko sa'yo, hindi na sana kita pinagtanggol nung binastos ka sa office. Sa ginagawa mo ngayon, pinatutunayan mo lang nakabastos-bastos ka naman pala talaga. Dapat lang pala sa'yo. Ikaw ang bastos! Nagsisisi ako na pinatira pa kita rito! Wala kang kwenta! Ikaw ang walang kwenta. Mas mabuti pa nga sana kung nirentahan mo na lang ako para maging boyfriend mo. Mas katanggap-tanggap pa yun.
Pero yung tutulungan mo ako tapos babawiin mo rin lahat? Hindi pang tao yon. Hayop lang ang gumagawa nun. Kaya pag alis ko rito, ipatingin mo yung utak mo. Mukhang may sira na eh. Ang dami mo pang sinasabi! Umalis ka na rito! Bilisan mo! Papa Dudut, tama naman si Rafi sa sinabi niya na sana ay nirentahan ko na lamang siya para maging boyfriend ko. Mas mabuti pa nga sana kung gano'n na lamang ang mga nangyari para hindi na ako nag-invest pa ng feelings para sa kanya. Dahil sa galit ko ay nagawa kong magpakababa sa pagbawi ng mga gamit na ibinigay ko sa kanya. At para wala na ring gulo ay naghanap ng mauutangan si Rafi para mabayaran lahat ng mga utang niya sa akin. Dahil hindi rin maayos ang relasyon ko noon sa pamilya ko ay umalis muna ako kasama ang anak ko. Nangupahan kami sa isang apartment na malapit lamang sa trabaho ko. Kumuha na lamang ako ng kasambahay na mag-aasikaso sa anak ko habang busy ako sa pagtatrabaho. Sa unang pagkakataon sa tanang buhay ko ay naging makasarili ako. Hindi ko pinansin ang paghihingi ni nanay ng pera. Hinayaan ko sila na gumawa ng paraan para makahanap ng pambayad ng renta. 3 buwan din akong napalayo noon sa pamilya ko. At sa panahong yon ay doon ko napagtanto na nagkulang din naman ako at marami din akong nagawang pagkakamali. Sa ngayon ay nagkaayos na kami ni nanay at Tito Bong. Nakahanap na rin si Tito ng trabaho. Natanggap siya sa isang factory kaya kahit papaano ay nakakapag-abot na siya kay nanay. Hindi na nila ako inuobliga ngayon na magbigay sa kanila pero dahil mahal ko silang lahat, ay hindi na ako naging maramot. Hindi na rin namin kailangang magbayad ng renta dahil nakapagpatayo na ako ng bahay para sa amin ng pamilya ko. Tungkol naman kay Rafi ay hindi na kami nag-usap pa pagkatapos niyang bayaran ang mga utang niya. Pero may nakapagsabi sa akin na nagseryoso na raw talaga siya sa bago niyang girlfriend. Ako naman ay single pa rin hanggang sa ngayon pero masaya na ako na ganito ang buhay ko kasama ang anak ko. Mas magaan, mas malaya, at mas mapayapa. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko at maraming salamat po sa inyo, Papa Dudut. Wala po kaming pinapalampas na kwento sa Barangay Love Stories dahil bukod sa mga magagandang kwento ninyo, ay magagaling din po ang inyong mga voice actor na nagbibigay buhay at kulay sa inyong kwento. Maraming salamat po sa Barangay LS na mananatiling number 1 sa puso namin forever. God bless po Barangay LS, ang inyong forever kapuso at kabarangay, Nieves. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Forever.